Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Lee AJRG, Hail Rain Led, at kay Edison Gatdula. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ng lolo ko, father side. Taong 1939, Bulusan, Sorsogon. Itong mga panahong ito, nakatira sa barong-barong na kubo itong pinsan ng lolo ko na si Lolo Ugo. Nga pala, si Lolo Ugo ang pinakapanganay sa kanilang magpipinsan, kaya kuya-kuyahan nila ito. Kasama ni Lolo Ugo sa kubo niya, yung anak niyang lalaki na 6 na taong gulang at yung asawa niyang 5 buwan ng buntis. Ang pangunahing hanap buhay ni Lolo Ugo ay yung paggawa ng tuba at pagbibenta nun. Sa lugar kasi nila, parang 3 o 4 lang silang gumagawa ng tuba. Kaya naman magandang hanap buhay yun. Tapos yung paligid pa ng bahay nila, puro puno ng nyog. Kaya hindi na siya gaanong lumalayo pa. Natututukan niya rin yung pamilya niya. Isang umaga, kasalukuyan siyang kumukuha ng tuba sa itaas ng puno ng nyog. Nang mapansin niya na may 4 na kalalakihan ang naglalakad sa tapat ng bahay nila, tapos humihinto-hinto. Hindi muna niya sinisita. Inoobserbahan niya muna kung anong ginagawa. Pagtapos nilang sumilip, naglakad na sila palayo. Pero bumalik. Pagbalik nila, may kasama na silang isang babae. Tapos ayun na, dudungaw-dungaw na naman sila sa bahay. Sinita na ni Lolo Ugo. Ang sabi niya, "Manong! Manang! Anong sa atin?" Napatingala yung 5 nasa ibaba. Tapos nagulat. Kakaway-kaway lang yung isa. Ang sabi pa, "Manong, makikiinom lang sana ng tubig." Yung nagsalita niyan, kabatian ni Lolo Ugo. Yun bang pag nagkikita sila sa isang lugar, ang batian nila tango? Gets nyo ba? Paano ba? Yung kapag hindi mo gaano ka-close, pero kilala mo sa muka, di ba binabati mo yon? Ganon sila. Kaya pamilyar kay Lolo Ugo yung lalaki na yon. Nung nalaman niyang makikiinom lang, bumaba na siya ng puno, tapos siya na yung kumuha ng tubig. Habang nagsasalin si Lolo Ugo ng tubig sa baso, yung asawa niya sa likod, panay ang ungol kasi masakit ang tiyan niya. Inabot ni Lolo Ugo yung lalagyanan ng tubig sa kanila, tapos inalalaya niya yung asawa niya. Ang sabi nito sa kanya, "Go, ang sakit ng tiyan ko, parang sinisipa yung loob." Tinama pa ni Lolo Ugo yung asawa niya. Ang sabi niya, "Baka sumisipa, hindi sinisipa." Pero iling lang ng iling yung asawa niya. Hindi kasi ganun yung nararamdaman niya eh. Narinig ni Lolo Ugo na nilapag na yung baso sa pintuan nila. Ibig sabihin, katatapos lang uminom, di ba? Pero paglingon ni Lolo Ugo, wala na doon yung grupo. Nagtaka siya kasi
Ang bilis naman. Tumakbo siya papunta sa pintuan para silipin kung saang direksyon patungo yung grupo. Pero wala na siyang naabutan. Ilang segundo lang yung lumipas no na, pero wala na kaagad. Maya-maya pa, naging maaliwalas na ulit yung pakiramdam ng asawa niya. Nawala na yung pananakit ng tiyan nito. Kinagabihan nun, habang natutulog silang pamilya, may naririnig si Lolo Ugo na naglalakad sa labas. Kasi yung mga tuyong dahon ng nyog, naririnig niyang naaapakan eh. Hindi lang isang beses tumunog yun. Nakailang ulit. Tapos ayan na naman yung asawa niya. Kumikirot na naman yung tiyan. Sa isip-isip ni Lolo Ugo, ina, mga aswang ang may alam si Lolo Ugo na pangontre. Ang ginawa niya, nilabas niya yung itak niya. Tapos hinasa niya ng malakas yun. Pinaparinig niya sa mga umaaligid sa labas na hindi siya basta-basta. Habang pinapatunog niya yung hasa niya, naririnig niya sa labas nila na parang hindi mapakali yung mga naglalakad. Yun bang kung saan-saan sila tumatapak kasi meron silang iniilagan? Di kalaunan, nawala din yung ingay. Tapos yung asawa niya, nakatulog naman ng maayos. Kinaumagahan, umakyat ulit si Lolo Ugo sa puno ng nyog para kumuha ng tuba. Ang dami niyang kinuha ng araw na yun. Inabot siya ng maghapon. Habang nagpapahinga siya, kita niya sa malayo na ando doon na naman yung grupo. Naglalakad papunta sa bahay nila. Nang makarating ito sa kanila, ganun na naman yung hiningi ng kabatian niya. Tubig na naman. Ang sabi ni Lolo Ugo, "Oh, tubig na naman. Wala ba kayong ibang bahay na nadadaanan?" Tahimik lang yung grupo. Walang sumasagot. Nagtitinginan lang sila. Nagsalita yung kabatian ni Lolo Ugo ng, "Manong, salamat na lang. Babalik na lang kami mamaya." Nakatalikod si Lolo Ugo sa mga yon habang nakatingin siya sa asawa niya na unti-unti na namang humihilab yung tiyan. Dito na napagtanto ni Lolo Ugo na yung mga nakikiinom na yun ay yung mga aswang. Paglingon niya sa likod niya, yung babae na lang yung nandoon at wala na yung 4 na kalalakihan. Nanginginig pa yung babae habang pipikit-pikit yung mata. Natatarantang tanong ni Lolo Ugo dito, "Asan na yung mga kasama mo? Ha?" Sagot ng babae, Wala po akong kasama. Mag-isa lang po ako dito, Manong." Bakas sa mukha ng babae na takot siya. Sagot ni Lolo Ugo, "Anong wala? Makikinom nga kayo ng tubig eh. Huwag kang ang sinungaling." Yung babae, ganun pa rin. Nanginginig. Hindi alam yung sasabihin. Tumutulo yung laway na hindi niya alam. Basta, nakakaawa. Nang magsalita ito ng, "Manong, pwede po ba akong
magpalipas ng gabi sa inyo? Siyempre hindi papayag si Lolo Ugo. Kasama siya ng mga lalaki. Tingin niya din kasi doon. Aswang. Ang sagot niya, "Hindi! Umalis ka na! Mamaya takip silim na! Mapahama ka pa sa daan!" Ayaw umalis nung babae. Pinagpipilitan niya talagang pumasok sa loob ng bahay ni Lolo Ugo. Kaya ang ginawa ni Lolo Ugo, kinuha niya yung itak niya. Tapos hinasa niya yon sa tapat mismo ng babae. Kaso lang, walang nagiging reaksyon yung babae dito. Sa inis ni Lolo Ugo, tinangka na niyang tagain yung babae. Umaamba pa lang siya, bigla na lang kumaripas ng takbo yung babae, papasok sa nyugan. Sa isip-isip ni Lolo Ugo, hindi niyo ako maiisahan. Bukas na bukas bababain ko kayo sa bayan. Iisa-isahin ko kayo. Buong gabi namang naging maayos ang pagtulog nilang mag-asawa. Kinaumagahan, galit na bumaba si Lolo Ugo sa bayan para hanapin yung mga kalalakihan na dumadaan sa bahay nila. Maghapon siyang naghintay nun. Nang makita niya yung kabatian niya, sinita niya kaagad. Ang sabi niya, "Tigilan niyo yung bahay ko ha. Pag nakita ko pa kayong dumaan doon, tatagain ko kaagad kayo." Tumingin lang sa kanya yung kabatian niya at ngumiti. Lumagpas yun sa kanya tapos may mga kinakausap yung kalalakihan. Para bang hindi siya pinapansin? Kasi nakikita niyang tumatawa-tawa pa yun ng malakas habang nakikipag-usap. Matapos yan, umuwi na lang siya. Kinagabihan nun, bumalik yung pananakit ng tiyan ng asawa niya. Nakikiramdam si Lolo Ugo sa labas kung meron na namang mag-iingay. Pero wala siyang naririnig. Kaso lang, may biglang kumalampag sa bubungan nila. Bilang baro-baro lang yung kubo nila, may mga nalaglag na maliliit na kahoy sa kanila. Ibig sabihin lang nun, malaki yung nasa bubong nila. Matapos yung ingay na yon, mas lalong nanakit yung tiyan ng asawa niya. Ayan na, may nagkukutkot na sa bubong nila. Salita ng salita si Lolo Ugo ng, "Umalis ka dyan! Kilala kita! Huwag kang magpapakita sa akin bukas! Papatayin kita!" Pero hindi nagpapatinag yung nasa bubong. Ginawa na din niya yung hasa ng itak. Pero wala. Hindi nun iniinda. Umiiyak na yung asawa niya tsaka anak niya. Kasi bukod sa ingay sa bubong ng kubo nila, may mga pagkalmot na rin silang naririnig sa paligid ng bahay nila. Tapos parang meron pang naghuhukay sa ilalim ng kubo. Ginawa ni Lolo Ugo, pinakalma niya yung dalawa. Ang sabi niya, mga hayop lang yon na naliligaw. Yung anak niya, kumalma naman kaagad. Tapos yung asawa niya, nakahiga ng diretsyo habang nakahawak sa tiyan niya. Bigla ding tumahimik yung paligid. Akala ni Lolo Ugo, wala na yung mga nanggugulo. Habang hinihimas-himas niya yung ulo ng anak niya, pagtingin niya sa itaas ng tiyan ng asawa niya,
meron siyang nakitang bumababa mula sa bubong nila na napakanipis na tali. Parang sinulid na eh. Kaya niya nakikita yon dahil tinatamaan ito ng ilaw ng gasera nila. Kumikintab yun. Dahan-dahan itong bumababa papunta sa tiyan ng asawa niya. Hawak-hawak ni Lolo Ugo yung itak niya. Nung dadampi na ito sa tiyan ng asawa niya, walang pagdadalawang isip, tinaga niya yun. Pagtagang pagtaga ni Lolo Ugo, may bigla na lang nahulog sa gilid ng kubo nila. Tapos narinig niyang kumaripas yun ng takbo. At yung mukhang sinulid na tinaga niya, naging isang laman. Unti-unti yung nalusaw sa lapag ng kubo nila at naging likido. Sa isip-isip ni Lolo Ugo, huli ka ngayon. Kinaumagahan, pumunta kaagad si Lolo Ugo sa bayan para hanapin yung lalaking kabatian niya. Pagdating niya palang doon, bumungad na sa kanya yung tumpok ng mga tao. Sinilip niya kung anong meron. Nakita niyang may matandang babae doon na nakaupo, tapos iyak ng iyak. Tanong niya sa isang nandoon, anong nangyari? Ang sabi yung anak na babae nung matanda na yon, namatay. Nakita sa ilog yung bangkay. Nawakwak yung tiyan. Ang duda nila, baka kinain ng kung anong hayop. Pero kung hayop ang gumawa nun, bakit puro laman loob lang yung kinuha? Hindi ginalaw yung mga braso, mga binti, leeg, at yung ulo. Tanong ni Lolo Ugo, anong pinupunto mo sa sinasabi mo? Bumulong sa kanya yung lalaki at sinabi nitong, mga aswang. Mga aswang yung gumawa niyan. Natauhan si Lolo Ugo sa sinabi nun. Maya-maya pa, nakita niya yung lalaking kabatian niya na nagmamadaling maglakad. Hinabol niya. Ang sabi niya, Manong! Sandali lang! Paglingon nito sa kanya, nanlaki yung mata nun tapos nagtakip ng bibig. Hindi siya pinansin at tumakbo na lang kaagad. Hinabol ni Lolo Ugo. Kaso lang, pagpasok nun sa kakahuyan, hindi na niya nakita. Kumpirmado, yun yung aswang na naputulan niya ng dila. Kaya ang ginawa ni Lolo Ugo, ikinalat niya sa buong bayan yung naging karanasan nilang mag-asawa at dinidiin niya yung lalaking kabatian niya sa lahat ng krimen na nangyari sa lugar nila. Kaso lang, wala siyang mapakitang ebidensya. Puro kwento lang. May mga nakumbinsi siya. Meron din namang hindi. Pero kahit papaano, mainam na rin na naikalat niya yung kwento niya para magsilbing babala sa kanilang lahat. Mula nang mangyari yun, hindi na nila muli pang nakita yung pagmumuka nung lalaking kabatian ni Lolo Ugo. Pero masaklap din. Dahil yung babaeng nakita ni Lolo Ugo na kasama ng grupo na yon at minsang humingi ng tulong niya ay yung babaeng namatay sa gilid ng ilog.
Ilang taong binalot ng konsensya si Lolo Ugo nun. Pero, binalot din ng takot ang puso niya. Nung minsan siyang nakakita na dila pala ng isang aswang. Pero ang paningin niya dito ay mukhang isang sinulid. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang talamak talaga sa mga probinsya yung ganitong klase ng kwento, di ba? Yung merong bababa na dila mula sa bubong, tapos papasok sa pusod ng buntis. Tsaka niya hihigupin yung batang nasa sinapupunan nun. Alam ko nung bata ako, marami na akong narinig na ganitong klase ng kwento eh. At saka itong kwento ni Lolo Ugo, alam ko na kwento na to dati sa akin. Kaso lang, bata pa ako nun eh. Malay ko ba doon, di ba? Pero solid tong experience ni Lolo Ugo. Sayang lang, hindi na natin siya matatanong eh. Matagal na kasing patay si Lolo Ugo. Nakakaawa din yung babae, no? Maski naman ako, kung ako yung nasa sitwasyon ni Lolo Ugo, hindi ko papapasukin yun. Kasi 'di ba, nakita mong kasama ng mga kalalakihan? Ikaw, papapasukin mo ba? Nung una nga, akala ko yun yung leader nila eh. Kasi parang sinundo pa nila, 'di ba? Pero pangpatibong lang pala nila yon. Tapos nung wala nang pakinabang sa kanila, ayun, pinatay nila. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Okay, shout out muna natin yung mga nag-like ng page. Yun ay sina Rosel Hoxon Figueroa, founder Black Knight Guardians, Julie, Jonathan Penasas, Anushka Sonam, Dwayne Lopez, Kevin Abiera, Wilmore Berico, at kay Audrey Advincula. Pakilike yung bago kong page, yung Ang Tapa ni Pinuno. Tapos order na rin kayo ng tapa. Like nyo yon, i-print screen nyo, i-send nyo sa page para meron kayong libreng shoutout kahit na hindi kayo Warrior member. Pero syempre, nasa dulo kayo ng video. Yun lang. Kita-kits tayo sa Mamang 12. Salamat.